Okay. Nyug na gagamitin natin guys pang yung gawing ano, bukayo. Medyo malambot pa siya. Ito guys, pwede na to. Yan o. Tuyo na siya. Bukayo. Balang sa atin pa rin ang bukas. Kung nato na kita makot Maria. Kapit ka mo ta. Tatawa.
1/4 sukal. Haluin lang natin. Tanong lang na magmala. Eto ito may binulad ang ginbulad ang kubla kagina. Hard. Yun. Okay. Tapos, ilagay natin dyan. Tali. Para attach. Tatalian natin. Yung ating improvised na steamer. Lata ng biscuit, tapos lagyan natin ng dahon. Yan, okay na. Papatong natin dyan. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan guys, kumukulo na. Lagyan na natin. Tapos ang ating papayo sa gitna. Tapos lagyan ulit natin ng taas. Sakto na hindi. Takpan natin ulit. Dami kong apoy. Bawas-bawasan natin. Ingatan mo siya. Luto ng puto ta.
Kagoy, init. Dahil ano ka ba sa pinalagay ko tapos dahil mas i-design mo. Ha? Bala lang na boss ah. Lagyan natin ng margarine. Hop. Kalma. Mahina ang kalaban. Pre-taste. Di ka ni kauyo na no? Dali dong. Yung unod pa lang tao. Yung bukayo. Bango. Alam mo. Nakakwarta. Pero ito yung klaen. Ano na ganyaw? Ay, di ko sa ikaw na. Dali, dito. Gago ka, pagod pa daw. Ano pala mo klaen? Kaong ka? Ay, dayo ko rin bitagaw. Sama ka rin. May margarine mo. Wala na yung butaan siyang kaginawa. Kain pa hindi pagbuyan lang. Kawai. Ke baton. Ano Jubilo tagae? Bawal lang. Mala.